Today is August 6, 2026. Makali kita, matesting kita nga diha ko ang merkado. Ligating the ribbons. Di rin niya naawasit aton bagay mga rawon. Baga nakahimog ito. O di rin pa yan adang. Bay na extend. Wala na extend. Oy, August 6 ha, long live. Mga anibersaryo na lo dito na alpakaparo ha. O di rin pa yan ha. Ano ba tutun nyo? Wala ako di kayo. May danat nira palang shade. Saan nun pag cutting the ribbon? Engineer, saan ang pag-turnover? Next week. Oh, next week pa, diringin niya na. Oh, advance lang ako. Thank you, yun. Mga magkarating ng mga... Mahuman na, ano? Oo. Engineer, thank you. Man, mayroong mga lampshades, ha? May dadidigyapon mga switch. O, pwede gyap din magsaksak. O, kada sa may daw mga circuit breaker. Tapos titinin. Utsuga, ha? Kita na kamo drainage. Hindi na maglalalamiga. Tapos natin sugad din slope. Man. Oo, mo itong drainage. Itong sugad nga dito. Tapos ini, amoy niyan mga stalls liwat. Herayo nga dito. Mga prutasan hindi ni fruit stands. Say na good manlot merkado publiko. Hindi ni meat section and din meat section. May nagyapon mga chandelier na titga mga saksakan na igbaw. Nag-advance party list lang kita boy. Sa mga katulad kita kuan, katulad kita ha kan Ramos. Iyan ha, din na kita tanawan Civic Center budoy. Mo pa naka-Alberto pay. Masulod kita. Kanon mga MBE kuan itong facility. Baga tot MBE facility budoy. Aircon na lat kulang hini budoy. Di rin na nanunuro. Municipality, Abtan-awan, Leyte. Nalmeda na ito nagpapakita. Bago nga attraction nga bagat tourism spot. Di dapit ha may munisipyo. Nga labot lahitinin nga love and peace and unity. Racing wheel. Mana? O tato may din na igbaw ha. Mahusay nit gabi. Mahusay. Budoy. Ano dat ngaron hinin? Gasi kan din abierto la. Tas may din ako nga luwag ba. Okay ing. Oh, sayan kay ito no. Di ba? Paano itong tanawan? Pagpahusay ano? 8:20 alagad budoy kay pulse alarm kakulop. Kakulop na kan nagkuang kita dito, nagimo kita hini mga rawon. Nakigimang rogyo pa kadto. Ginakan tigadto kan Ramos. Dirang kulog, lalo budoy kay pagkatuta kay August 6 ngayon ang baga amon sir yung schedule turnover, ambot hinin niya na kaya wala taging papakyanhan. Basta binatila kita kabayan dito yung merkado ano, kay abiertos na dito yung merkado publiko ang gininayad dito dapat sa may meat section yan, fish section kataliw, ang patigya po dito may Tanawan Civic Center budoy mo, sa'yo na dito na katikita kakulop pulse alarm lang. Ori takapos kay di rin ngayon kakulupan nag-erosyon. Ang patron gyapon niya na hapalo. Senior San Salvador ano. O patron niya na hapalo ba kita makatukob niyan. Makikita tala. Magigimang rola ka ni Heyoy. Kulop nagigimang rawon ako taman kakuan. Oo. Makali kita matesting kita nga diha ko ang merkado. Ligating the ribbons. Makating the ribbons na itong kuhan fit section. Ha? Hala daw. Panganano, manginano lang kita. Ano patatuyo? Ayoko kakulop. Una katuto na akong kuhan gihapon. Napudod to na ako ng mga rawon kabayanan pag ansyahan nga binahan parahan Santos nga patrona di dapit sa aton dapit sa Tanawan ore man hermano pero tutubo din nalilimba so kung buburobligay kaya nga tanan hermano ko no hermana kanya-kanya ko nung kuan tinatawag ang contribution bulig kita ikaw to nyo anong team atin maburulig atin pwede bulig paklants
Mapila kita paklan sa say mandayon itim paklan. Mga kapil lang. Ay kay. Hindi ko lang kita ano. Kung nagagoy latat kortabul sa budoy. Pugaring kayo na nagagoy manurukot. Haller. Ay kayo. Oh hey! Mga manurukot. Gagoy. So pagagoy lang mga kortabul sa budoy. Hindi laro mamay. Ha? Hindi laro mamay. Ay amo ka mo. So niya yung gathering. Ano to niya tema? Mama doon kami paklans. Nino nga kami. Yola. Ito natin layton sa bala. Man din niyo. Makalita sulod. At ba kita mo ang pagkating. Pero okay lang. Mo na nga ni kita or kung tapos na sige la at least papakita na tapos na doon na ito nakakuan na kung ba okay mahawon nakita na ako ano ali oo yun ba ito bay na ugsod okay lang ito no sa payan at least yun baga hindi rin niya naawasit aton bagay mga rawon baga nakahimog ito nasa rin cutting di rin pa yan adang bay na extend wala na extend sige lang update na nala ini pamiling kita paparadahan ay bari pa di rin pa yan turnover bari pa turnoveran ko ang merkado saan ako no bari pa no saringan to 6 sige na lang ay kena hay na hay may da oy August 6 long live mga anibersaryo na lo dito na Alpaca Paro siyempre nakikiduyog itong tanawan chapter an man man di rin pa yan ano ba ito nyo di rin pa yan wala ako di kayo may danat nira palang shade may nagod man kita nga ore kaya natin hadto pagkaniuntaan baga kuanan ayad na an baga na operate na ba pero para baga saan natin kuan saan nun pag cutting the ribbon engineer saan nun pag turnover next week pa di rin yan advance la ako good morning thank you mga magkarating ng mga mahuman na engineer thank you mga adlaw so thanks na ko pangayan ng usod sige sorry Mali kami yan ang merkado ng ilimpyo. Para hindi matapos. Hindi nga kuwan, merkado. Ala. Okay. Ka-live mo, pero ka-live mo. Oo. Man, mayroong mga lamsid siya. Makita man ka mo nga. Budoy, di na rumamay. May dadidigyapon mga switch. Pwede gyap di magsaksak. Kada sa may mga circuit breaker. Tapos titinin utsuga makaroroyak ba doy tapos itsin din kita nakamot drainage drainage mo doy ito yan pwede ka mo din manigda pagka hindi na maglalalamiga tapos natin sugad din slope man mo itong drainage itong sugad nga dito
Tapos ini amoy niyan mga stalls liwat. Oo. Herayo ini to. Ha? Oo. Prutasan. Mga prutasan hindi ni fruit stands. Oo, nakakod na kita nga to ano. Matisugad na kita, bil talag kita. Ito misay tinalabok. Dari formal na to labok mat nga misay. Yay, kita itong pag-diretso nga to. Paano kita? Kita di mo pwede nga misay. Miming! Oh, set ka ayad. Ha? Oh, okay. Okay, ano ba doy? Oh, sinagod man lang merkado publiko. Ari naka-reserve na dito. Hindi ni meat section, hindi ni meat section. Maghihapon. May gihapon mga chandelier. Tit nga mga saksakan na igbaw. Ayaw ko chandelier. Na-slope good man hiya, no? Na-slope hiya para itong pagbabaribhi tubig masulod na da. Madali at paglilimpyo. Oh my God, ito no. Pero ka anyos budoy. Oo. Pero ka anyos budoy nga sugad din nasugad na rin aton publiko, merkado. Siyempre makasaring kita aton keno. Nabayad gyapon kita tax. This is where your tax goes. Sharing pa. Ha? Makaruruyag pag kinitaon nga sugod na ini ka husay iton merkado publiko diniaton dapat nag-advance pa nag-advance party list lang kita hala ka kita nag-advance party list lang ito niya kita mga talabot. Balik kita budoy. Nag-advance party list. Ano ka man? Excited ka man. Ay, shout out. Mga taga-merkado ko no. Salamat sa iyo. Baka kukutol takdughan kung may doon bati ako yung isang kito niyo. O kataliwan. Itinin luwad din he. Sige ton kuan paghingayad iraluwat gin rurong kaba kabayan iton al mga dati iton nga kuan dida. Oo. Ginrurong kab nira kay ani din luwat pagtitindugon ng pira ka story nga terminal para mga tricycle ang baga delivision ko lagi ko lagi gasto gihap dako gihapon ton kuan iton sinisering na budget ha. Oo, may delivision iton haluwag ngayon tubtub gasi ko titan dito na rorong kabon irang ito niragin extend ano. Makaruruyag budoy. Sunod mga pera ka tuig pag aya din dito iga daw. Sama katulad kita kuan katulad kita ha kan Ramos. Oy san kay ano sa payan mga kita kan Ramos budoy. Tro ayan adi na kita. Yan adi na kita may tanawan. Ay ganado tato. Magagatas. Yan adi na kita tanawan Civic Center budoy. Yan. Okay kulob na pa kanin kita. Nagpakapadlak na trangkado mo pa naka-abierto pa. Masulod kita.
Man budoy. Loko do kay man. Yung karon baga karon mga MBE ko itong facility. Baga tot MBE facility budoy. Ayad na. Aircon na lat ko lang hinibudoy. Di rin na nanunuro. Di para saan una nga mga nakalabay nga. May dangan din yung mga katitiro. Orasin mga may da panremedyohan. Mga panhatag ba. Budi pag uoran kayo naturo. Yan na okay na. Ha? Scoreboard. Nakakumbay ng mga shot clock ha. Baka kuwan na hiya. Presentable. Di laro mamay. Municipality of Tanawan, Leyte. Oh. Ha? Oo, wala ka official seal. Wala na mga di pa. Ay na rin ang sato niya. Hindi na nabutan mo. Oh, yun na din ano. Oo, GSO. Ada kaya may na naton baga nasingan niyan, ha? May ako baga dila na kita magturyo guide kay tungod nga napakita ta naman ni ano. Yan ang mapakadtol ta ka munisipyo. Oo, mapakihan na kita kung pwede tayo ma-post na. Oo. Napakihan na lang kita dito. Sa good man itong kuan. Sa good man itong sinisiring inaugurasyon. Turnover ha? Okay. Oo, adi na kita dinapit na itong bayan munisipyo ha. O dayon kamo kuno. Dayon kamo maupay nga patron ika 117 anyos na pagsalinurog Tanawan Day Celebration. Mahal na patrona. Punta magmaupay itong resulta ha. Pastilan maupay na resulta. Maupay resulta. I love Tanawan. Kayo I love Tanawan man. Ha? Nanmeda na ito nagpapakita bago nga attraction yung bagat tourism spot dinidapit ha may munisipyo sukot ko na ipakita iyo pero wala kita makakagluwas-luwas wala kita makakaghimang raw nga labot lahitinin nga love and peace and unity wishing will o simboluhan gugma kamurayawan nga pagkaurusa na aton minahal nga bungto ang Tanawan. Oo, akon halad paran nga tanan usainin nga ginmalatumat ni Mana Mayor Gina Merilo dida ini inauguran didahan August 1 pa. Oo, wishing well. Oo, sana magmao pa itong resulta ano. Mawis kita para kaupayan iton aton bungto mahulog kita magis mo pa yung resulta yan ang pastilan. Oo, normal. Basta pakaupay manit ato na no. Hindi salatan yung pagka hindi formal. Mana? Tad, may din na igbaw ha. Kita ka mo taat sa igbaw. May ditong chandelier budoy. Ito man. Mausay nit gabi. Oo. Tito ngayon yung mga bula. Anakad dito na plaza. Iragin ko ano mo siyang pagkayad ano iragin na mandit ba yung baka lidong oo iragin kumbaga gin ayad atro iragin pa herohin mo ano ang mga nanihigamitan pa oo baga mag-aksaya ano oo sa inigihapon na donasyon gihapon ano mo say gudoy. Ano dat naranhinin? Baka tourist spot ini gihapon. May din unveiling nakasabot kita, may din unveiling August 13. Kataliwan may daan ni misa di dahiton na sano pagbubuhaton ano. Gasi kan din ni abierto la. Tas may din hida ko nga luwag ba. Okay ing. Ha? Say bisang tinin. Baga grass na
ginhimula na dira mamay. Pwede ka din man huno. Pwede ka man huno. Say. Sayahin kayo ito, no? Diba? Paano itong tanawan? Pagpahusay, ano? Sana sugad ng tanan. Tala, sugad ng talaan eh. O amo yan na nahimo nato ng himang rawon yan ng adlaw. Again, this being your friend from another star. Siyempre ako magpapabiling lagyap. Ngayon, saan kayo nga mayukbo? Normal. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup, pag ilo ato na timbulan. Ayaw din hiyam. Basta na nakita timbulan sa dito nalinog. Okay. Aki,